kadami-dami ng mga lahat na binigay sa doktor, yung siguro mga kaklase na lamot, kaya ano ka, lumaki na akin nag-click naman ako. Kaya hindi kaya distinction lang talaga ang gamit ko. Okay talaga sa buhay ko dahil tumayo na dahil sa distinction na gamit ko. Butong, guys. Alrighty, oras na bigyan regalo alas 10:18 na. Shout out niya kay Juna Basan. Shout out kay Mama Nina doon. Doon, Yung Danilo. Kay Ma'am Joy. Kaya sa Cebu Food House. At ang Miga Abel. Hindi naman ni Juna Basan. Shout out niya kay Kinsik. Good morning, good shout out watching from here in Consolacion, Cebu City. Ay Labisugan, may punta sa live na Labisugan. Shawel Baton, ikot ka si Lodi. Oras magala alas 10:19 na syempre magkalimos na ang life extension vitamin D3 para nagsip doon na karoon na itong lawas yung mga kagalaan ay kalimot na itong life extension vitamin D3 makatabang kini nga i-boost ang itong immune system para ito kung lawas sa nagsip na rin natin sa itong pamprotekta batok sa mga posibleng mga virus na matakboy sa ito ang kalawasan ay kalimot